Waiting sa viewers. Init, grabe. Grabing init, guys. Waiting tayo sa viewers. Ayun. Ayun. Against the light. Pwede na rin to. Diyan ka na lang. Ayun. Against the light pa din. Pwede na. Ang init, guys! Ang init. Hi. Hi po. Grabe naman, ang bilis. Okay. Ayun, ganun. Hibok. Diba? We need an electric fan. Hi po, shout out po sa lahat. Oh, Randy Foliante. Wait lang po ako, electric fan. Yan, natin. Ayun. Init. Ang init. Ay, ganun ba? Grabe dito, ang lamig. Sobra. Grabe. Grabe ang lamig dito, guys. Yan, okay na. Okay na. Hi. Magla-live na lang ako kasi wala akong upload. Diba? Mag-live na lang tayo. Maray na hapon po sa Gabos. Oh, maray na hapon. At sa ating 21 viewers. Yan. Hi po, Kuya Gacho. Nandito pala si Kuya Gacho. Si Coco ni Japper Sniper. Shout out po. Shower out. Malamig talaga. Grabe, ang lamig. Ang sarap magkape. Guys. So yan, haggard ang person. Haggard ang person kasi sobrang lamig. Mag-live na lang ako kasi wala akong upload. Walang pasok dahil sa heat index kasi. Lagi naman dito kasi sinususpend. So nagkaroon kami ng emergency schedule. Ang pasok namin every Monday and Wednesday lang. So 2 times a week. Ang lamig. Guys. Yan. Baka dinig na dinig yung electric fan. Diba? Feeling ko. Wala. Ganon talaga yung boses ko. Natural na yan sa akin, guys. Huwag na kayong magtaka. Huwag na kayong magtaka. Hello? Ang haggard ko. Ang ganda. Wow!
Thank you po, Desiderio. Shoutout po, Ronald. Kaya po. Ayun nga pala, no, si Kuya Gacho. Nasa ospital pa ba yung ano niya? Pangasawa niya. Daw. Nagpapakit daw. Hi po, Roger Herrera. Watching from Honolulu, Hawaii. Sama kuching. Tak. Jazarijat. Char. Wala nga akong boses. Hi po. Hi. Ba't di kayo natutulog? Matulog kayo. Naunsa naman ka, Inday. Ano yun, naunsa? Parang narinig ko na yan. Unsa ka man. Haggard. Kasi galing ako, kakarating ko lang. Galing ako ng San Jose Community College. Shoutout nga pala sa San Jose Community College. Yan, meron din dong content creator, si Ivan Paralawod. Yun, shoutout sa kanya. Lodi ko yun eh. Lodi. Shoutout po sa mga taga Dasmariñas, Cavite. Dasma, Cavite. Good afternoon po, Don Polobe. Regine Diaz. Haggard tayong lahat. Ay. Guys, isama niyo ako sa outing. Mag-swimming tayo. Ang init. Dasmariñas. Tama, di ba? Tama. Isama niyo ako kung meron kayo dyan outing. Isama niyo ako. Ang init. Gusto kong maligo. Timpahuway. Malayo ang Timpahuway. Hi po, Rene Castillo. Yan, from Alamid Striker. Galing, si Kuya Alamid. So yun guys, yun nga, sabi ko kanina, dahil wala akong upload, magla-live na lang ako. Ganun. Nag-swimming na nung nakaraan sila, kaya nalikasama sila bago at okay. Swimming. Grabe no guys, para tayong iniihaw. Grabe. Init. Shout out po, Dario Banda from Pakil, Laguna. Laguna ba yung lag? Ano yung Pakil? May ano pa ba yun? Wala na. Laguna. Hello po. Pearly Torrejos. Okay lang po. Medyo anong tawag dyan? Bangag. Ini-skip nyo ata yung ads eh. Kasi nakita ko yung analytics ko, hindi naman nadadagdagan.
Ini-skip niyo. Hindi, charot lang. So, yan. Thank you sa lahat ng viewers. Tapos, di ba, basta wag lang kayong mag-skip ng ads. Yan lang. Hindi nga lang makasama si Wika kasi nagpunta sa atin niya sa Kamay Lagnat. Gusto ba ngayon ang lagnat? Depende pala sa lugar, di ba? Dito medyo grabe, no? Ang init-init na nga, tapos lalagnatin ka pa. Paano na yan? Char. Thank you. Sa mga hindi nag-skip ng ads. Okay ba yung boses ko? Pause pa rin talaga. Ang boses ko nakadepende sa ano, sa mood ko, ganun. Kung paano ko katamlay, ganun. Ulitin mo. Kuya Kenneth, panoorin mo ulit. Ulit-ulitin mo lang. Ganun yun. Ganun yun, guys. Ulitin nyo lang. Pag napanood nyo na, ulit lang. Baka natayuan ng pawis sa likod. Ganun ba yun? Amo, Kuya Vince. Hi po, Kuya Vince. Kumusta? Kumusta kayo dyan? Kumusta ang ano dyan? Ang lamig dito, Kuya Vince, dito ka sa amin. Mararanasan mo yung ano, yung Alaska condense. Charot. Shout out sa asawa ni Kuya Regen Diaz, na si Cristina Diaz. Kuya Vince, wala pa. Para namang hindi ka updated. Hindi ka ba na-update? Wala ka kasi sa GC. Charot. Wala palang GC. Walang group chat. No, guys. Lamig. Grabe ang lamig. Shout out sa Team Paway. Si Kuya Noli, si Kuya Gacho. Yes. Sino pa? Hi po, Christopher de los Reyes. Nataba? Taba? Kaya lang yan, guys. Mataba, talaga. Sige na, accepted. Mataba na ako. Okay na. Alam niyo ba, guys, kung bakit sobrang init? Nandito kasi ako. Hanggat nabubuhay ako, mainit talaga ang panahon. I'm super hot. Char. Ano da? Ay, umulan dyan sa inyo, Kuya Vin. Sana all. Dito, kailan kaya bubuhos ang ulan? Alam ko na, siguro pag kumanta ako, bubuhos yung ulan. Diba? Ngayon natin gamitin yung talent ko.
Kuya Randy, madumi yung ilog dito. Wala ditong malinis na ilog na ano, na malapit. Merong mga malinis na ilog sa mga ano na, malalayo na yun. Meron naman ditong falls, mga Busay Falls, malalamig yung tubig. Kaso malayo nga lang, sa Malilipot. Ewan ko ba. Oh guys, bilog na talaga. Ano kasi tumaba yung pisngi ko. Pero okay lang yan. Hindi nagpanood ang ating video. Hindi na makita. Bakit kanino? Kanino? Anong ganap? Sorry na, minsan lang ako mag-open ng YouTube. Tapos, bira na din ako Ay! Ba't di reveal? Charot lang. Charot lang. Kahapon sa balatan, inabot niya sila kay Marites. Ganon. Dito sana umulan din. Hi po, good afternoon. No. Ay, si Mother. Ay, charot. Pag ganito, hindi na bilog. Bilog pa din. 1 minute. 1 minute lang. Kahit 1 minute lang. Buboy! Mama! Dara daw digde. Dara mo digde. Ano yan? Hi. Bilog pa din? Bilog pa din. Wag na. Tama na. Tayo lang. Uy, Kuya Kenneth. Di mo siya. Charot. Wag na lang. Yun pa din. Wag na lang. Ayan, nandyan pa rin, no? May pawis yung ilong ko. May kukunin ako. Shoutout po, Ronald. Ronald, Isaac Malinaw. Wait lang kayo dyan, guys. Sorry ko. I'm back. Shoutout po Jose Roscal from Washington. Aklan. Si Sarah naman iyan! Si Mama! Ano ba
Ewan ko kung bakit pisngi lang tumataba. Okay na. Iwas kasi 'di ba, ang init, ang sakit sa mata ng init. So ayan, meron tayong protection dapat. Nag-comment yung kapatid ko na naman, oh. Kita nyo na naman yan. Kuya Richard, ewan ko kung bakit pisngi lang tumataba. Maganda yung malaman ng pisngi kaysa kupis. Pag kupis kasi masirang gata mo. Kapag bilugan naman dito ang gata mo. Ganon ba? Sabi nila, ewan ko ba? Hi po, Mona Remonsada. Hello, hello. Ay. Gagi. Gagi. Thank you. Hoy! Tayo na daw! Narating ni si Buboy ko. Ganon. Amo? Amo, kuya rin amo. Si Shaina guys, oh. Sinong paring Jason? Pading Jason! Pading Jason! Pading Jason. Karon. Paring Jason. Sino yun? Kapatid ni ano? Kapatid ni Kuya Alamid? Kapatid ni Kuya Alamid, yung Jason? Hi po. Johnny. Yes, Papa. Good afternoon po, Sir Johnny. Nagtakip. Oo, si Kuya. Oo. Na-meet ko na yun. Kaso kalimutan ko yung pangalan. Guys, ang lamig. Ay, si Bunso. Takbo na naman. Charot lang. Hindi ko alam. I don't know. Yan? Ano yan? Puyat. Pero, carry lang. Hindi ba? Ito? Here. Hindi man madami. Hindi man madami yung pagyawat. Wala po kami pasok. Kasi modular. Nag-ano po yung DepEd ng emergency schedule. Yun ba yung tawag doon? Yun yung tawag doon. Emergency schedule. Dahil sa init ng panahon, dahil baka mahimatay kami sa loob ng classroom. Sobrang init.
Opo, dahil yun sa init ng panahon. Pero okay yata yun siguro. 'Di ba? Na modular. Pero okay man, okay man. Na hindi okay. Okay na hindi okay. Wala po akong vlog. Ganyan din po sa Cavite. Sa lahat naman ata, pinaan yan sa lahat ng lugar yung kasi pag 40 degrees, pag 40 degrees, yun ata yung sinususpend yung klase. Kasi sobrang init naman. Ano? Yo, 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 yo. Hi po, Cory. Cory. Thank you po, Sir Johnny. Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. Ay, kita niyo yan? Do you see that? Hindi man. Kaya lang. Antok. Oh, hindi niya na makikita. Naantok ako. Geng. Shayna. Parinig be. Shayna. Oo nga, ilig ka. Marinig din. Oh, nailing ka ina. Oh, nakita niya, diba? Oh nga pala, si Kuya Melvin. Hindi ko na nakikita si Kuya Melvin. Oo nga, no? Kuya Melvin. Shayna, digdi ka na. So yan, shoutout kay Kuya Melvin. Di ba kamag-anak siya? Merong angel si Kuya Nori na kamag-anak yun, di ba? Si Kuya Melbs. Yung garden namin, every Saturday yun pinupuntahan. Tapos, parang update, ganon. Kasi, para yun sa buong, baka alam niyo yan. Sino nagpaano yan? Kalimutan ko kung sino nagpa-program nun. Yes, so po kasi ang heat stroke ngayon. Maray na hapon po. Sa amin, Kuya Ronnie, sabi niya, saan yung lugar? Sa lugar namin. Sa lugar ng magaganda. Charot. Si Papay. Ano yun? Papaya girl. Sino? Papaya girl. Oo. Kapatid. Bomba na. Sino tong Reco Boy? Feeling ko taga-Digdi lang ika. Taga-Digdi lang ba ika? Santo Domingo. Around Santo Domingo. Digdi ka lang sa Albay. Magsimbag ka. Amo uda eh. Thank you po, Sir Johnny. Punta kay kayo na ludo ka mag-vlog. Soon. Yeah.
Ano? Tagasari. O ika. Ako po ay taga saan nga ba ako? Albay. Wait, may naisip ako pero nakalimutan ko. May naisip pero may nakalimutan. Pwede naman, abang ka lang po, Kuya Kenneth. Abang ka lang, meron akong upload. Abangan nyo lang. Rinconada. Kamsur yun, di ba? Opo, si Kuya Melvin. Sige, work ka po muna. Ingat po sa mga work. Sa may mga work, ingat po kayo sa inyo trabaho. Asa na yun? Balikan natin tong Reco Boy. Bomba na. Bomba na. May langaw? Guys, nunal ko yan. May langaw ba? Nunal ko yan. Hindi lang. Hello, lalo ka na ganda. Ganun po ba? Baka jokes. Charot. Hi po, hi mi Vera. Shower out. Sige po, Sir Evaps. Guys, nanal yan. Hindi yan langaw. Ko yung ano. Nanal ko yan. Shayna, bebe. Where itong mic? Sound check. Sound check. Sound check. May sore eyes ako. Baka mahawaan ko kayo. Thank you po, Sir Henry. Thank you. Diba nakakahawa ang sore eyes? Baka mahawaan ko kayo kaya mag-sunglass ako. Where's the moon? Alam nyo guys, nakakapikon. Pag diba, dadaan ka. Kunya, syempre grabing init. Tapos, may pinuntahan ka or what, may magpapasyal kayo, ganon. Tapos mag-sunglass ka lang. Tapos pagdadaan ka, tapos yung mga nasa gilid, parang magpaparinig ng parang, where's the moon? Ganun yung kayo. Under the sun. Where's the sun pala? Where's the moon? Sinasabi ko, where's the moon? Where's the sun? Where's the sun? Under the moon. Just ka. Oo nga po, may sariling channel na yun. Nag-follow na ako doon kay Kuya Melvin, yung Chick Boy TV. Kanta? Hindi ako marunong kumanta. Hala, paano yun? Hindi ako marunong kumanta. Guys, pag kumanta ako, hindi na matutuyo yung mga sinampay dito ni Mama. Hi po. Benedict Arfurio. Si Bicolana girl ay isang Bicolana na babae. Charot ako. Yes, it's me. Thank you po, Sir Henry. Ay, hindi ako magaling sumayaw. Wala talaga akong talent.
wala akong talent. One time, nagtanong ako sa kaklase ko kasi ang galing niya kumanta kasi katabi ko siya tapos kumakanta siya tapos parang ako makakatulog na ako sa ganda ng boses. Tapos tinanong ko, sabi ko, ano, tingnan mo ko, anong talent ko? Sabi dapat nga ako nakakalam nun, di ba? Pero nagtanong talaga ako nun. Tinanong ko sila, sabi ko, anong talent ko? Parang wala akong talent. Hindi po ako si Bernadette. Yes, ako po si Kathleen. Magpa-cute ako. Tama yan, Kuya Cristo. Magpa-cute lang ang talent ko. Hindi, ganito kasi. Ang sagot niya sa akin, may talent ka, hindi pa lang parang hindi ko pa lang nadi-discover kung ano yon. Tapos sabi nila, model, magaling daw ako mag-model. Tapos, pageantera daw ako. Tapos, sabi nila, kami, hindi namin yun kayang gawin. Tapos, naisip ko parang, tama naman, kaso, kumbaga, yung sa kanila, yung common, yung pagkanta, yung pagsayaw, tapos ako wala man lang ng ganun. Wala akong talent. Yun lang yung nakita nila, yung pag modeling ko, ganun, yun lang. Tapos, pagbablog, sinabi pa nila sa akin na, kami hindi namin kayang ganyan, kasi parang confidence na, yung confidence ko na rin. Sa iba, yung confidence level ko sa confidence level nila. Thank you po, Sir Benedict. Wala po, pero secret, char. Opo, yung mga angel ni Kenali may mga talent yun. Ako lang yung wala. Nakakasad, but yun yung sad but true. Guys, sino yun? Kala ko si Kuya Ivaps yung nagbabay kanina. Diba nagbabay siya kasi may work. Hi po, Albert Quinones from USA. Si Kuya Ivaps yun. Of course. Bicolana kami. Siyempre, magagayon kami. Thank you po, Kuya Ivaps. Halabot naman, Kuya Kenneth. Ikaw ang malakas ang ewan. Hi po, shoutout po Erwin Bassett. Erwin Bassett. Magagayon kita. Babae po ba to? Si Ivaps. Kasi sabi niya magagayon kita. Siyempre magagayon kita. Kita bagaini. Papasyal po kayo dito. Talk to my head, char. Papasyal kayo dito. Sige lang kuya, maganda dito. Marami dito places, lalo sa Ligao. Ang daming pasyalan sa Ligao. Ang daming doon. May yung nature, bagay pang nature, pang camping, mga ganun-ganun. Ito sa Legazpi din, marami din doon na mga pasyalan. Really? Ano ba? Ay! Hindi ganon. Wala pa po yung pin ko. Wala pa. Binabae. Atabs TV. Atabs, at abs. Ang gawin pinapanood ko.
Tsaka, hindi ako. Thank you po, Sir Erwin. Nakapunta na ako dyan sa Ligaw last time. Oo, maganda, di ba? Kuya, maganda sa Ligaw. Kasi, sa Ligaw, kasi, sa Ligaw, magmadaming bundok. Kaya, madaming pasyalan doon na. Yung bundok nga talaga, mag-hiking, akit ka talaga ng nature. Sa Kamsur, ganyan na pagpa-cute nila. Ha? Ang mga angels ni Kuya Noli sa Kamsur, ganyan na pagpa-cute nila. Na-request ka na ba magpaturo kay Kuya Bidogs kung paano mag-apply na? Si Kuya Bidogs po yung nag-aayos. So yan, shoutout po kay Kuya Bidogs. Yan, siya po yung nag-ayos ng channel ko. Nag-what? Sa'yo mo tayo? Ako ito? Oo. Andres, Sir Andres. Ligaw. Hindi ka naman maliligaw. May Google Map. Tsaka pala ka magtanong. Last time kasi, nandun kami sa Ligaw. Nakwento ko nata to sa inyo. Nandun kami sa Ligaw, tapos biglang pumutok yung mayon, may lumabas lang na parang may, alam niyo yun, na parang may nakaharang na bato, tapos gumanon yung bato, tapos may mga basta nag-flow siya. Yun, inano ka nga pala yun, in-upload ko yun sa page ko. Kasi makababa ng bahay, walang jacket naman. Hindi na po ako nagbibigay ng jacket. Hindi po muna ako magbibigay ng jacket. Kung gusto niyo po ng jacket, punta po kayo sa Wawawin. Nagbibigay doon si Kuya Will. Bigyan ng jacket yan. Diba? Height. Ang height ko is 5'2". Char. 5 po ako, 6-footer po. Char. 5'3". Ano daw? Abangan nyo na lang po. Mag-upload din naman ako. Saka dati sa Idol Like Cider Academy yung nag-asama. Opo, si Mami Mali po talaga yung nag-ayos ng, actually siya po nag-apply ng pin. Kaso syempre matagal yon. Tapos si Kuya Bidogs, inayos niya yung sa ko naman, yung sa BIR na number, yung TIN number, yung pinapakuha, di ba? So, okay, huwag kang magbigay ng jacket, baka mag-discuss naman channel mo. Oo nga po. Yun. Si Kuya Christopher nga, hindi ko yan nilagyan ng jacket kahit napaka-solid. Okay lang naman yan. 5'4" po talaga ako. 5'4". Final answer, 5'4". Carry na yun, diba? 5'4". Kasi dito sa amin, pag pageant, pag yung municipal pageant, may parang 5'4" pataas yung kinukuha nila. Depende naman pala kasi may heels naman na 7 inches. Gandang morning po, Makbal. Dito po sa amin, afternoon.
Lahat ng vlogger sa Team Pao, ikaw lang ang mabilis mag-cuts. Ha? Really? Yan? Talaga? Okay. Okay. Noel Alfonso. Hi po. Singtangkad mo yung ex ko. Lapit na kami punta dyan sa Bicol. Reco po. Taga Bicol ka din, no? Pumunta dyan. See you. So yan, pag tawag dyan, pag ano na yung sabihin ko, may sabihin, ano na, yung sasabihin ko, dapat magka-ano din, magka-channel din si Ate Rica, tapos, di ba collab kami, collab, maganda yun, mas maganda kasi pag may parang group din, may mga kasama ka sa vlog mo, para di ba masaya, tapos tuloy-tuloy yung, yung kulit, may kakulitan ka, kasi pag parang solo, parang diyan ka mawawalan ng gana, ganun. Parang, basta mafe-feel mo din naman. Kaya mainit sa sulod. Mainit sa loob, sulod. Kaya lang wala jacket kung talagang sana jacket. Wala naman natang problema yun, di ba? Kaya lang yun. Pag okay na, saka na ako oo nga, ba't ayaw ni Rika mag-vlog? Crush ko yun eh. Ganda. No, siguro baka mag-plan, baka maisipan, ganon, baka i-motivate ko. I-motivate! Pag may nag-motivate sa kanya, ganon kasi, pag namomotivate ka, dun ka nagkakaroon ng lakas ng loob. Si Ate Rica kasi may potential, tsaka love na love nyo din naman si Ate Rica, diba? Madami naman siyang supporters. So, what if gamitin na yon, diba? Advantage para sa channel niya. Lalakas agad yung channel niya pag ganun. Pero, kay Kuya Noli, yan. Si Kuya Noli. Si Kuya Noli, manager namin. Hi po. Hi sa mga Kalingap supporters dyan. Hi. Pwede na ba? Mag-apply ako sa PBB Char. Mag-audition. Sige po, Sir Benedict. Tinatawag na po kayo ng kalikasan. Tinatawag ng kalikasan. Sa akin, okay man. Okay lang. Kahit anong cellphone naman po, Kuya Kenneth. Kasi sa akin nga, malabo yung cam ko pag gabi. As in, kahit may liwanag dyan or may ilaw, pag gabi talaga, wala kang maaninag. Kaya hindi ako nakaka-vlog pag gabi. So, napansin nyo naman nung vlog ko, pumunta ako sa Nabua, hindi na ako masyado naka-vlog nun na gabi. Konti lang yung clip ko na naglalakad ako ng SM, yun hanggang doon na lang yun kasi wala nang makita yung sa cam. Para makakolab. Basher. Actually, ako din. Takot din ako sa basher. Pero wala pa naman akong basher na talagang, alam niyo yun, Kerry, haharapin. Since, thank you po. Oh my God. Shout out po, Ma'am Jessie Bumatay. Silent follower since day 1 pa sa palengke. Yun. Sa palengke. Imagine, no, sa palengke ngayon, grabing init. Parang, pag tinignan mo, nasa labas ka, pag tinignan mo yung palengke, parang umaapoy. Sa grabing init. Ay, oo, hindi ako, takot din ako sa basher kasi. Pero sabi nga nila,
parang pag may basher ka daw, ibig sabihin insecure sila or tawag diyan, parang naano sila sa pag-angat mo, gano'n, or ayaw ka nilang umangat, basta gano'n. Parang tawag do'n, wait lang, may naisip ako. Yung basher, yan daw yung alam nyo ba kung ba't, syempre alam nyo, di ba kung ba't may mga content creator na yung parang yung masasama, gano'n. Kasi ang habol nila yung mga basher, kasi yun daw yung revenue nila, tumataas yung revenue nila, yung views, dahil nga sa basher. Yan, famous. Kalimutan ko yung word na famous. Ha? Yun nga. Pag meron kang bashing, diba? But, oh my God, sabihin ko na naman, tapos sa akin hindi ko na-apply. Diba? Sabi nga nila, wag daw magpapa-apekto kasi, diba? Sabi nila, nasa Pilipinas tayo, lahat ng tao may nakikita at may nasasabi. Kasi, iba ang Pilipinas sa ibang bansa. Okay? Jollibee. Red lipstick. Wala akong lipstick, guys. Oily nga yung face ko. Ay, wala akong wala akong makeup. Wala akong lagay sa mukha. Lang to. Ito yung mukha ko dito pag nandito ako sa bahay. Ganyan siya. Yan yung aking face. Kapatid ko yun. Malayo ba kayo sa Kagsawang? Ayun, yung pinuntahan ni Kuya Naman. Kasi doon kami punta pagdating namin dyan. Malayo po, sir. Daraga po yun eh. Pag nasa Daraga kayo, eto kasi, Santo Domingo, Legazpi, Daraga. Malayo. Pero pag may sarili naman kayong sasakyan, basic lang yan, mga 1 hour and basta lagpas mahigit isang oras pag may sasakyan naman kayo. Pero pag magko-commute kayo, matagal. Outing. Wala akong kasamang outing. Isama nyo na lang ako. May outing ba kayo? Pag meron kayong outing, sama nyo ako. sasama sa ibang pamilya, ganun. Hindi kasi mahilig mag-outing yung pamilya namin, kaya sasama na lang ako sa ibang pamilya. Ay, nako. Gusto ko magdagat. Dagat tayo. Ay! Alam ko na! May magaganda naman ditong dagat. Pasyalan. Sama kayo, guys. Pwede ko naman i-vlog. Kung gusto nyo, i-vlog ko yung mga tinatambayan dito na dagat. Magaganda. Magaganda. Yung ito dyan. Guys. Mas maganda talaga ako sa personal. Char. Pangit ako sa cam.
Mas maganda talaga ako sa salamin. Ewan ko ba kung anong pinagkaiba ng camera sa salamin. Hi po, Joel. From Antipolo City. Maganda talaga ako guys sa personal. Pil na pil din yung ganda. Charot-charot lang pala. Pil na pil naman kasi. Bomba na! Ano guys? Bomba na. Dagat, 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 dagat. Dagat, dagat. Taon ko. Oo na! Oo na! Oo na! Dagat, dagat, dagat. Sa pinagtrabawan mo, pero sa cameras na magandang alam mo siguro. Ano? Apo, malapit lang po kami Santo Domingo. Santo Domingo. Sir Richard. Amo? Hi po. Good afternoon, Sir Alamid. Sir! Wow! Sir, narinig mo yun, kuya? Sir, yung tawag ko sa'yo, sir. Sir Alamid. Oo nga naman Kuya Joel. Kahit sa ilog lang, basta totoo, sama niyo ako. Kahit hindi sa dagat, kahit sa ilog. Basta matuloy. Hi po, Eduardo Gallardo. Watching from India. Naglalag. Hala, naglalag. Kaya pala naglalag. Ayun, kala ko labat na ako. Oo nga, kuya. Nagulat din ako. Gulat din ako, kuya. Alamid. Sir daw, sir. Shoutout po sa sa TV. Bidyo pag umakyat ka ng anahaw na hindi na ako maakyat. Hindi na kasi ako unggoy. Dati, unggoy ako. Ngayon, hindi na. Outing, outing, outing. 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 Sir. Sir Alamid, outing. Bekenemen. Sir Alamid. Sir. Outing. Outing. Outing po ta. Bomba na. Bomba na. Outing. Bomba na. Ano yung gagawin ko? Yung gagawin ko? Pumunta na ng computer. Ang lamig. Lamig. Ang lamig, guys.
Magdagat, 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 magdagat. Shoutout po Sir Benny from IPA, Saudi. Thank you po Sir Delphine. Yes, meron na tayong ads. Kaya huwag kayo mag-skip ng ads. Okay? Okay? Okay kayo. Okay? Bomba na. Grabe. Grabe ka, Haggard. Shout out po, Jonar Barret. Jonar Barret. Okay. Oh my God, 72 na yung nag-like. Thank you guys. Thank you. Wait lang, ano gagawin ko? Hi guys, support my business. Meron akong business. Ito oh. Ito yung logo ng business ko. Ha? Support my business guys. Bili kayo. Okay, basta may upload lang video para malaki. Alam nyo guys, kung bakit ako nag-live. Ay, wag na. Wag na nga lang. Hindi nyo naman ako bate. Support na lang ng business ko. Cats Fashion Cave. Yan o. Scratch lang to. Nandun yung original. Pinasa ko na kay madam. Good PM din po, Manuel. Sir Manuel. From Imus, Cavite. Hindi nyo naman binapanood upload ko. Charot. Yes, bakit talaga? Nakikita nyo naman ata ito sa vlog ko. Itong shades. Guys this is my logo. Logo ng brand ko. Logo ng business ko. Shoutout po Don Vito. Sorry. Hay nako, gagi kang to ng antok. Okay na? Cats Fashion Cave. Yun po yung pangalan ng business ko. Yes, ang mga product doon, meron pang boy. Clothing line. Charot. Charot lang. Okay, 1 hour. Guys, mag-sleep na tayo. Ang sakit kasi ng init sa mata. Kaya pag ganyan. Sakit. Iiyak ako. Ganyan dapat. Ano to? Post to delete? Delete ko na lang mamaya. Kata. Guys, huwag kayong mag-skip ng ads diba? May ads yan.
Okay? Bomba na. Bomba na, guys. Yo, yo, yo po, Neil Nolasco. Neil Nolasco. Sa sobrang lamig, pinapawisan na yung ilong ko. Pinapawisan yung ilong ko sa sobrang lamig. Cesar. Hi po, Sir Cesar. Shower out. Pag ganito ka talaga kalamig ang panahon, pinapawisan ng ilong ko. So yan guys. Wala kayong sasabihin. Kasi ako wala na. Tuyo na. Yung bibig ko. Sobrang init. Sa sobrang lamig. Bye-bye guys. Bye-bye. Say bye. Matutulog na ako. Matutulog. Ang init. So yan. Tabu. Kuya Richard. Ang sakit sa mata ng init. Ang sakit ng init sa mata. Magayunon sa Kabikolan. Guys, sometimes, visit nyo rin tong Albay. Diba? Albay muna, albay naman. So yan, bye-bye! Babu! Sleep well. Good night. Asan na yun? Gagi, hindi ko na. Kuya, kailangan matulog. Wala pa akong tulog. Char. Bye-bye. Babu. Ayun. Hindi ko na nakita yung ano